malapit sa Straßenbahn Station kasi sasakay kami ng train papunta sa kabilang city. Ha? Yeah. Yeah, ito kami guys. And I'm going to show you my outfit. Saan natin nilalagay ito? Busuk kong Rafael. Busuk kong. Rafael, come here. It's coming. It's here now. That's right. Look at the baby boy. Oh, you're looking that out. Soon, yeah? Rafael? Soon. Oh, wow, it's beautiful, my lovey. Ganda. Huh? Original Dirndl. Ah, where? Ah, yeah. Because this is from here, yeah? Ja, das heißt. So, ganda. Ang ganda-ganda. It's so beautiful here at Marienplatz. Yeah, it's so beautiful. Guys, sa Marienplatz, München, ang ganda. Sobrang ganda ng buildings. Ang ganda sa amin eh. Oh, Spielzeug Museum. Spielzeug Museum. Espiritu Santo. Ah, it's a church. You know, I think. Espiritu Santo. It's a church. Ganda. Ang ganda ng mga buildings na dito, guys. Super. Pwede ba yan? Beautiful, malabi. Guys, napasok na namin yung church. Ang ganda-ganda. Ang ganda-ganda ng pagkakagawa nila. Guys, itong Espiritu Santo. Ang pangalan ng church. Ito is ang ganda rin. Sobrang ganda. Sobrang ganda. Sobrang ganda ng mga design. Nawan dito ng ingay nakalagay doon. Bilihan ng mga ayos, no? Tapos bumili kami ng pinapit. Yan. Traditional camping po nila. Sabi ko gusto i-try yung yung boars na may bread sa. Ako ito lang ang bread. Story time, guys. Itong travel naman dito sa München is mas nauna pa itong ng asawa ko. Ibo kasi doon sa Paris namin. And yeah, lahat ng travel na or gala namin, matagal na yan talagang namin pinag-isipan, gano'n. So kaya ayun, kaya kami nandito. Dito lang muna kami sa Germany dahil ang Germany meron silang 16 Bundeslandes at gusto ko lahat yun ay mapuntahan. Sabi ko sa kanya, yun ang gusto ko puntahan. Dahil niya na ako sa Paris. So, yun kasi yung pinaka-top ko. So yun. Ngayon, gusto ko makita yung mga Bundeslandes. Okay, it's it. Yes. Just put in your pack. Just put the malami picture. Ang ganda-ganda dito guys sa labas. Sobrang ganda. Ito yung church guys. Oh. Yan. Sobrang ganda sa loob. Sobrang ganda talaga. Amazing. Ang ganda. Espiritu Santo. Kain na kami.
That's the original. Bitte, bitte. Tidak kayak gitu. Sama sekolah, itu bikin. No, it's hard. It's crunchy, malapit, right? It's crunchy. Testa detta, kom. Där kommer gröt. Testa. Dito kami na naman ngayon. Dito kami sa city pa rin. Ang dami po. Ano to? Pero ito kay Wow Museum yung tabi namin. Ayan. Wow! Mas may flag ng Canada dyan. Pero pasok kami dito sa Mueller. Ayan, sa Mueller. So, dahil kumakain pa ang bata namin, ubusin niya muna yung food. Baka kayo mapasok kasi bawal yung food guys. Siyempre talaga, diba? Baka mahal yung mga parinda nila ba? So, yun. Asawa kami kausap. Siya, parang kami yung Mueller. Ikot. Ang laki ng Mueller nila dito. Sobrang laki. Oh, yeah, though. This is the purple. Cool. Huh? There's a purple. This one is for the car, yeah? The circle one, yeah? Ja. Hoy. Go out, yeah? Nee, we go out. Ah, in the other side? Ah, so yeah. Ah, this is one. Okay. So ganda talaga, guys. Ayan na. Ang ganda. Ang pogi pa ng asawa ko, diba? Tapos maganda yung lugar. So, char. Tapos, ang ganda niya talaga. Guys, update. Ngayon, nag-amaw na kami ng bus. Punta kami doon sa mall. Puntahan namin ng first day. Anyway, umuwi kami kanina pagkatapos namin punta doon sa Marine Flats. Ang ganda doon. Tapos natulog kami 1 hour. Tapos ngayon, dito kami nag-amaw ng bus. At ang bus nandito na. Sa bus. Nasa labas lang na amin to guys na hotel yung bus point. At kaya napilis lang. Ayan. Ito lang yung hotel namin sa harap namin. Kasi ito yung bus point. Tapos, konting lakad lang nandun yung train naman. Tapos nakita namin kanina, train. Ayan. So, mabilis sa lahat. Ayan yung bus. Then I told them guys that did this number and then you decide who does the swing. The other lyrics. And then we had this like, oh yeah, like why this? Oh my god, I know what's Guys, after na kami sa loob ng mall. At ngayon, sa ano pa rin kami, parang Asian, ano pa rin kami, Asian food pa rin yung kakainin namin ngayon. Tulad ng first day namin. Dito naman kami sa Akakiko. Akakiko. Ayan, Akakiko. Ayan, yung Akakiko. Ano siya, noodle. Try ko yung noodle nila. Parang masarap yung ramen nila, na ramen noodles. Tagal yata ko din ang kain ng ramen. Kasi sa Pinas,
Parang lagi kami kumakain ng ramen. So, ganun. So, yun. Tapos sa aming bata, kanin pa rin siya. So, gusto na kami ng kanin. Yung aking disable belt, so bumili ng may inom namin sa grocery store kasi mas mura doon. Ang mahal dito ng mahal ng inumin dito guys sa loob ng sa mismong restaurant. But meron kasi ditong grocery Edeka sa loob at doon siya bumili. Sobrang ingay lang. Siyempre, sa mall. And yes, we're waiting guys. And pakita ko sa inyo mamaya kung ano yung mga in-order pagkain for today's video. And ito yung sa akin, seafood. Tapos asawa ko, beef. Tapos sa aming bata is ente. Kasi gusto niya yan, ente. Ayan. Tapos may pa kami. Rolled shin. Kinukuha ng sour bells ko. Ayan. Oops. Good. Just tayo, no? Yung SM na po yun. Parang natutumba-tumba-tumba lamesa. Yeah, okay. Lasa. Nangangamoy yung namin. Thank you, Lord, for the food. Amen. Back to fish? So yeah, fish, may fish. Okay, oh, so that's nice. Ang asa niya. Tikman natin. Soup. Sarap. May naman siya guys na yung nga yung parang mga salmon. Tapos parang crab. Something like that. Bas? Asa niya triple is then rice and then chopstick. Pero this boat dahil ente, Michelle mas pabiyaran niya. Ay, sorry. Skip ulit. Good. I taste it. Get my fish. You like my fish? Oh. Danke. Rindfleisch. Willst du Rindfleisch? Ay, tapos na kami dito sa mall. Takbo kami dahil nandito yung boss. Sakay daw kami. Nine. Ani. Our bus is 863, ah. That's 183, okay. Aso. 263 is not here. Akala namin amin ito. Yeah, I think then go in other side, yeah. So yes, tapos kami dito guys. So ayan, dito na natin tatapusin yung vlog natin for today's video. So thank you so much guys for watching. And I will see you in our next one. Always smiling, that is all. Just see.